ako, sir. So, mainit pa. Ganda tayo.
kanya eh. Pinapasok mo itong yung kamagtao ko. Magka-kuhan tayo. Ano yan? Face shield, sir. Bawal pa nga ng face shield. Kaya ito mga festival. I-drive lang po tayo ito. Sa night market, Ka-play ah. saka tayo lahat. Bagay. At tropa. Buti pa ba?